Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true, but the world is pretty cold. You might need a sweater too, I'ma put a ride on ya. Hello guys, good morning. Pupunta tayo doon sa tanim kong lapnisan or agarwood. Magdidilig tayo. Tawagan ko kayo guys, paano diligan? Tayo dumaan sa makipot na daan. Oops. Ang pagdidilig ng lapnisan. Ayan o. Okay. Papasok na natin yung ina. Ina ng pusa ito. Kasi para maka didi. Diyan ka. Diyan lumabas dyan. Alagaan mo yung anak mo. Ano to? Neneng! Psst! Dera ka. Di mo gawas. Okay. Pasok na. Guys, shout out pala dyan sa likod ko. May mga itik. At yun doon sa ano, may pabo. Ayun. At dito naman sa harapan. Basura. At ito na yung tanim. Ayan guys. Dito lang. Dito lang. Ayan. Oh, green na green. Tiring. Ito, mataba. Ayan guys, tuturuan ko kayo kung paano to diligan. Ito. Oh. Ano to? Ay. Ayan o. Ilit lang. Dapat guys, may ganito kayong pandilig. Ayan o. Ito. Mas maganda ang ganito kasi parang hamog lang siya. Ganito. Tubig. Tubig ang lagay nito guys, ang laman. Ang laman ay tubig. Ganito. Pag-spray nito ay konti lang, ganyan. Focus ko muna ha. Hiyotoks kasi walang tagahawak eh. Hindi ko na-focus, ayan. Ayan guys. Ba't kung ganyan lang. Ayan. Huwag masyadong damihan kasi mamamatay. Ito, sure yung tumubuhay ito eh. Ayan. Ayan, hamog-hamog lang. At at itong iba rin. Ito din ang gagawin. Spray ng konti sa ilalim. Ayan. Ito. Ayan. Ito rin. Ayan. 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 Tsaka ito. Ito. Guys. Malikas siya sa focus.
Ito guys, so ito ba siya? Ano ba to? Ayan. Dapat ang pagdidili guys, huwag masyadong maraming tubig. Dapat may sprinkler. Ayan. Ganyan lang oh. Ambon-ambon. Ayan. Para maging makontrol nyo ang ano, tubig na i-spray. Kasi pag ganito, ito, ganitong ano, shut out pala sa living water. Living water pure. Pag ganito, hindi mo matatansya eh. Ganyan no, bubuhos mo ng ganyan. Nadadami mo siya pagbuhos. Dapat mas maganda ta, maganda ang ganitong ito spray. Ito guys, konti na lang ililipat ko na to sa bundok sa farm. Ito yung pure na black lapnisan. Oh. Ito yung nakuna nila ng maraming itim, yung mother tree nito. Napakaraming nakuha nilang itim na ano, na party yung agarwood. Hindi pa ngayon na ano eh. Hindi pa na vaccine, hindi pa walang ano-anong itinurok doon kasi galing sa wild. Pusa lang siyang umitim at yun, maraming nakukuha. Sana tuma na to, tutubo ng maganda at magkakaroon ng maraming bunga. Ito na naman, ililipat ko naman to. Nahihirapan ako sa paglipat eh, kasi natatakot ako baka magaya na itong mga to. Dapat talaga guys, pagka ano, pagka bagong tubong seedling, pagkabagong tubong seedling, yung ano pa talaga, ililipat nyo na. Kasi pag malaki na, mahirapan tayong maglipat kagaya nito. Hindi ko nailipat agad eh. Mahirapan ako sa paglilipat nito. Siguro anuhin ko, tahan-dahanin ko lang. Ah, itong mga ano ko, ayan, may seedling ako dyan. Pag may tumubo na yan, ito dyan. Pag may tumubo na dito, lilipat ko na kaagad sa paso. Pero hindi na ako mahirapan to, kagaya nito. Ayan. Mahirap kasi. Ito. O ito, mataba din. Tiling! Ito ang tanging pag-asa ng bayan guys. Tanging pag-asa. Sana naman huwag ipagkait ng mga sa gobyerno natin ng pagtatanim ng ganito. Hindi tayo pahirapan sa pagtatanim kasi sa ngayon pahirapan ng pag ano eh, pag-deliver ng mga seedling kasi kailangan ng permit. Sana naman magawa ng paraan sa mga kinaukulan at magkaroon ng permit sa pang sa pag-aalaga ng ganito sa sa pag-deliver. Paano maparami kung walang magbibenta ng punla? Paano maparami kung walang magbibenta ng buto ng lapnisan? Kaya sana maisip naman nila ng kapakanan. Kaya naging endangered kasi pinuputol, kaya magtatanim ulit para hindi maging endangered. Ngayon pahirapan pa, pahirapang mag ano ng mga punla. Paano na yun? Paano naman yung mga gustong magtanim? Sana naman may ano, may batas at may maaprobahan na
kasi may nakausap ako na may sinusulong silang ano para maging legal talaga ang pagpuslit ng mga punla at pagbibinta ng mga buto. May nakausap ako galing sa Davao. Ayun. Sana sir maano mo yung mga plano mo para hindi tayo mahirapan sa pag ano ng mga ganitong klaseng tanim, kasi hindi naman to illegal eh. Hindi naman to katulad ng mga ibang ano tanim na illegal talaga. Wala naman tong ano, mas maganda pa tong pangamagtanim na ganito eh, para ano, para hindi makalbo yung mga kabundukan natin, kasi alagaan to eh. Alam ko pag nagtanim ang mga tao nito, alagaan nila ng gusto kasi mahal to eh. Ito siguro ang paraan para hindi makalbo yung mga bundok natin, mapapalitan ng ganitong puno. Sana maging legal at hindi napahirapan sa pagbibinta ng buto, kasi may kilala ko hindi may farm sila sa Palawan. Nahirapan sila sa pagbibinta ng seedling kasi chine-check at wala pa daw permit yung pagbibinta. Wala pang permit. Dati may permit sila pero ngayon naka-hold ata. Hindi pa daw nilalabas ang permit. Kaya yun, naghintay-hintay muna. Pati dito sa amin, illegal. Illegal daw. Ano ba? Bakit illegal? Bakit ganun? Ba't may illegal ba ang pagtatanim para magkapira ang mga tao? Siguro ang illegal, yun yung nagbibinta ng shabu. Dito sa atin, puro illegal naman siguro pag ano eh. Pag alam nilang nagkakapira yung mga tao, illegal agad. Hindi ko maintindihan. Kaya ayun lang guys, sa huwag kalimutan mag-subscribe guys sa aking YouTube channel at pakapindot na rin ng notification bell para makikita nyo ang pagtuo nitong mga to. Ayan o. Ayan mga seedling na yan. Ayan, pakita ko. Ayan. Ayan mga buto. Salamat guys at magandang araw. Pakilike at pakisubscribe ng aking YouTube channel guys. Salamat. At salamat sa panonood. At salamat nito. Itong agar ko kasi mataba. At ito rin ang taba-taba. At ito naman ang payat-payat. Ewan ko anong nangyari nito. Ba't kaya mapayat? Bakit ganon? Ayan. Ayan guys, at gagawa ko ng malaking nursery ng agar para malagaan ko ng husto. Siguro dito lang sa gilid. Dito. Kasi maganda dito ay malamig. Gusto nila sa malamig na area kasi. Yung hindi naman exposed sa araw, ito dito maganda oh. At babalutin ko ng net at gagawin kong ganito pero malaki siya, ganitong style malaki. Okay guys, salamat sa panonood. Good morning.